Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malaya sa sakit araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Shout out kay Belinda Palisok, Bike Tayo Commented, Sherry Royora Prambico, Ryan Abisti, Jonix Binadin, Gerardo Jimenez, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Paituin, Ruben Mantilla, Marlon Hoyo, Joel De Rosario, Pagkagat ng Dilim, EDC Commented, Janice Nulo, Ardel Riano, Pantalion, Bo Bihis, Jordan Buo Commented, Arjun Pood, Andong Kologi, Tani Janan, Marvin TV, Kuldo TV, Rons Marcelino, Ronald Sator Commented, Arjun Pood, Madilandra, Jasmine Yamasiya, Tripoli Commented, Nestor Ramos, Michael Hermoso, Robin Ramos, Rex Tagyunod, April Makalisang, Christopher Kabutulan, Reno Moraldi TV, Robert Rosco Commented, Nordan Bo Commented, Alan Riolin Commented, Alvin Sinoro, Rons Marcelino. Shout po sa inyo lahat. Ang ibabagi ko po sa inyo ngayon ay mabisang pangtanggal ng gayuma po. Ito po ay nababisang pantanggal po ng gayuma. Sa mga nagayuma po dyan na hindi po alam kung anong pong gagawin po, ay narito na po ang Iwagan ng Pangasinan na magtuturo po sa inyo ng kalaman sa panggamot sa lahat po ng mga karamdaman po at mga pangtanggal ng mga gayuma po. Nagtuturo po ako dito na sa panggayuma po, pero nagtuturo rin po ako ng pantanggal po. Mga gagamitin po, puting tila o panyo na puti, asin, papel na maliit na malinis, yung kasya ang isulat ang pangalan at apelyido, holy water, garapon, yung kasya yung damit na puti o panyo. Yung garapon na medyo kwan po siya, yung lalagyan po ng ladies choice po na kwan po, yung medyo hindi na masyado maliit, basta kasya lang po yung garapon na puting damit o panyo na puti, kasya po. Ang pamamaraan po, kumuha ng puting panyo o tilang puti at ilagyan po ng asin, 5 kutsara po, tapos ilubog o tabunan yung papel na may nakasulat na pangalan na apelyido, ilubog sa asin, at pag tinupip mo ay yung pangalan at apelyido na yung sinulat sa papel ay palabas ang tupi po, at kunin mo yung puting panyo at itali mo yung panyo. Ang pantali mo ay yung mismong puting panyo ang itali mo. Yung pangtali po, yung hindi na po kayo kumuha ng pantali, yung mismong panyo po ang ipantali nyo po yung gagamitin po ninyo. Tapos ipaikot mo ang sinulat mo na papel, yung nagayuma pangalan niya, at yung garapon lagyan mo ng holy water, doon mo ipasok yung puting panyo at ilubog mo ilubog at takpan mo ito at ilagay sa harap ng altar o sa cabinet. Pwede rin itong ibaon sa lupa. Ang epekto nito ay unti-unti pong gagaling. Kung alam mo na wala na ang epekto ng gayuma, pwede mo itong itago para hindi tatablan ng kahit anong gayuma. Gawin mo ito ay pangontra sa iyo. Sana naintindihan po niyo aking bahagi po. I-screenshot nyo na lang po para maintindihan nyo po yung aking paliwanag po. Nakasulat po dito ang gagawin po ninyo.
Sa mga naniniwala lang po, ito po. Pero kung di po kayo naniniwala, okay lang po na po, pwede nyo pong skip. Binabagi ko po ito para makatulong po sa mga taong nangangailangan po na hindi po nila alam kung anong gagawin po nila na gayuma po. Yan po. I-icon ko po Sara para i-icon nyo po. I-icon nyo po. Yan po. Screenshot nyo po para maliwanagan po kayo. Yan po. Ito po totoo po ito, hindi gawa-gawa lamang po. Sa napakaintindihan po ninyo, gawin nyo po yung the best po nyo na gawin po kung talaga maniniwala po kayo, tumutok lamang po kayo dito sa Hiwaga ng Pangasinan. Yan po, i-screenshot nyo po. Labis po itong pantanggal. May in-upload na po akong pantanggal din doon, pero dapat sana isulat nyo po sa notebook nyo po yun para at least kung may account po kayo, matulungan nyo po na pangtanggal po kung hindi po nila alam ang kanilang ginagawa, gagawin po. I-share nyo po sa kanila para makatulong po kayo sa kanila. Po, screenshot nyo po. Tapos sa likod po, yung kadugtong po. May siya na po kayo, walang edit na, di bale walang edit, sure win naman po na kon po. Yan po. Maraming salamat po sa pag-unawa po ninyo. Kayo na pambalang maghusga. Yan po. Screenshot nyo na po. Maraming salamat po.